Hi! Welcome back sa channel ni Roldan Isami. Say hi! Hi! May makeup tutorial tayo. Pero hindi pa ako marunong mag-makeup. Joke lang yun. So first, magpa-primer tayo. From Shawil. So mag-pump lang tayo ng dalawa. Lagyan na natin yung face natin. So second is, magbi-BB cream tayo using the same product from Shawil. Pump lang tayo ng 2. Yan na siya. Then, lagay natin all over our face. Tsaka sa neck. So, tapos na natin lagay yung ating BB cream. Next is, lagyan natin ng powder kasi malagkit siya. We're using Shawil again. So, gamit tayo ng brush. So, blend lang natin. So, after nito, magko-contour tayo. Contour is life. We're gonna use the Sansan. Ay, ganito daw sabi ni Icy Valdez. Paki-search sa Facebook. Pakianak ko. Tapos paki-add. Naghahanap siya ng boyfriend. Ganda ko ng boyfriend. Itong color na to. What is the color is that? Color What brown. is the color is that? Sorry, yaya namin yun. Yes, yaya. Yaya So, yun. Yaya siya yun. lagay na din tayo ng moisturizer sa lips para paglagay natin ng lipstick Sabi mo later. yung brand ng moisturizer. So, yung moisturizer ko sa lips is Bio Aqua. So, mag-contour na tayo. Contour is the key para lumit yung mukha. Pati dito. So, dito pa, para may pangaka, malatoni Gonzalo. So, lagay din tayo sa forehead. So, yun na. Naka-contour na tayo. After nun, lagay tayo ng blush on. So, gagamitin na rin natin yung sa same palette from Sansan. Same brush. Kasi I'm poor. Nalaglag na naman yung isang lobo. Ayoko na pa ng balloon. Lobo na lang. So, baka may S na naman. So, after ng blush, maglalagay tayo ng highlighter. So, gagamitin ko yung Shawil Terracotta Blusher. Yung color na to. Ito lang ba yan? Dito banda, parang shining, shimmering, splendid ka. Para mabulag sila sa shine mo. Ito pa. Tsaka dito pa. Tsaka dito pa. So, after nun, lagay tayo ng setting powder from Nichilo. Magbe-bake tayo.
So, magkikilay tayo using into it. So, baliktad pala. Hindi ko na alam kung anong shade kasi burado na siya. Antique na siya. Ito na siya. So, okay na yung kilay natin. Luto na din yung setting powder and i-blend na lang natin siya. So, after na, lalagay tayo ng lip tint. Tapos lip tint is life using Dear Darling Tint from Etude House. Etude. So, tapos na. May mascara pala ako from Misha, pero sige, nakalagay na lang natin. So, tapos na ang ating makeup tutorial na pa-joke-joke lang. Magamit na tayo ng setting spray. And we're done. Mag-like kayo, subscribe, comment down below. And ito na yung finished product. May pimples na isa, nagmumura. Hayaan nyo. Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.